Hoy, nganikay ngaro kuha nang hindi mapi. Tanikay hindi lam kanya ngaro kuha nang. hikaikin hindi mapi laisayte shirkai bahaiken kren tang mahi kaikin manta Sotrun. shachun Hindi, sotrun. o mangalatip manta shachun Hindi, sotrun. shatun Hindi, ang so nyamtra. samatra Hindi ngta, so nyamtra. o mangalatip sonya tra Hindi, so nyamtra. o mangatip manta shota Hindi ngta kamo we. Siya, ang siya. shir Hindi, siya. shir Hindi, siya. o mangalatip manta shir Hindi rin ta. Surok. Surok. sorak Hindi, surok. shorak Hindi, surok. o mangalatip manta shorok Hindi ta. Piklam na. Dong so manir. mangalatip manta shomanir Ta, so manir. o mangalatip Shomanir. Hindi ta. So manir. o shomnir kunshim Hindi, kunsim. Kunsim. o tuto mangatip kunshim Hindi, kunsim. o kunshim Hindi, kunsim. Ta kasi ni kay last kanemon. Oh, kenum. konum Kenum. kunum Oh. konum Hindi. Kenum. Telano pat pili ka hindi nga ngakuha ng mate hindi. o mapi kwanang hindi mapi hikai swa mga kashi kan mga lanang kashi mga hikai kan mapi hindi mga kwanang plat mga kashi mga lokru kashi mga krenam hindi de kumnu lerangin mapi hikai swa mga hikai kan vi Tingan one bilang ano pa. mapi lasai kan mapi wan mga ru lasai mga ot mga tusher mga mapi khot pamja kan mapi hani mapi hikai tu kashi kan mga mapi lasai wan mo